Iyon na nakagisi. Abuan na. Ito na pong video para makita ka nila sa... Ang kamay na. Ayun na lagi na. Ang bibi. Ay na, pangit na. O, kana. Wala siya grain na. Ah, kuya, awa eh. Napa, Kaya kay. kana kay mahon. Mohon, Nanagit di magwag. Isa may. timber. Sana sa mga anak yan? Timber mo siguro. Bili, uy. Bali nga din. Padala doon na ni Papa Bubon. Ano sabi? Mo doon na i-video ka. Ano na yun? Para matigay ka. Ha? Ayun, dili man na. Kumano, isala nila. Tapos ang video nyo. May napalit ni... Kuha na, kotse. Berigay, Sige ka, alam mo. ambong. Tara kita ko. Kaya mo kita, ano? Ay, nagtawag mo daw kahapon dyan. Oh, lamang ang katotohanan ng kanya tunay. Mahal ka ng Panginoon, kaibigan. Mahal hindi kanya hindi kanya pababayaan, kaibigan. Mahal kanya tunay. Siya lamang ang siya lamang ang katotohanan, kaibigan. Tunay. Siya lamang mga nasikon. Ay, Ano? siya lamang inara kaya. ang Bagura. Eh, ipadala sa... katotohanan, kaibigan. Kuha na, kuhan. Ha? Ako na nabuhatag. Sini. Ana. Oo. Nalangan po, di siguro sa... Ano sa kang balik Japan na eh? Wapo. Kaya na namin kotse bago. Ay, maulot ah. Ay, suriseta. Dito mo ko sa palingkiron. Suriseta bala ilit. Sa. Isa ba? Power naman kayo. Nandiyan eh, kuhaan na yung restro. Alay, case. Party case. Amo na yung bagong drum sa palit. Nangawan din ba? Kaibigan, mahal Parang fish amplifier nimo. tunay. Ano yung box. Ibuhatan na. Hindi kanya hindi kanya Palitin sa demo drums ya. Oo. Nanong po sila niya na stock ito GS. Nahana po nung... Nahali na po. Ano, ali na Ano, po? oo. Ah, Gusto kayo nga ni bakit... Li, pero? Tanong yung mga haba. Atang mo itong computer, Oh. padalang ko siya. lamang Para computer ni... Yan. Yung laptop. Laptop. siya lamang ang Iwan ba? katotohanan, Lakay na rin. Sa ulit yan, no? Oo, mura yung wakay ko ka. Karoon na sunod adlaw. Ba? mahal ka na Panginoon. Among bangso ba, nagagkayog yung Gwapo man to. Mahal ka na Panginoon, Tanaw sa diri. kaibigan Tigil lang. Bubo na siya. kanya. Sige na. Dili man po masuotan niya yay. Gana. Dili po. Nag-arte po siya. Kay naula siya siya.
Brian ba? Dalaga na yun. Di kanya Pilit ng meron. Wait, wala tag drums. Diyan nga, stick mo to sa una, 500 na to. Sige akong video. Pitik 6. Tulong sa... Adala, di mag-demo dahil Japan. siya lamang kaibigan. Mahal Di ba, Jess? Itong mga pandas. Ah, gapa ba yun? Nagilas lagi kayo. Hindi naman siya pagkuhan, di ay? Saan mo yung kauban yan? Ah, kau bro, to sila ha? Ha? To sila ron. ka na Wapo ni pares sa itong base ni Chandler. Iya, sila. Wala dito, lapo kay dito ko sa kuwan. Motor ng Japan? Dili, ang kauban mo, muna ba? Iba, padala mo, dala. Ay po, pauna na mo, padala dito. Ano ito? Oh. Nindot ka eh. iwan Kaya tapos. kanya pababayan Ano ba ito? Oh, di na, di na. Di na, di na. Nakoy. Sabi Hindi na. ka gusto mo yan? siya lamang siya lamang ang mahal ka ng Panginoon. Ay, yun na nakikisi. Ako, ano, Tala pong bidyan para makita ka nila sa... ano ba may yun? Ayun, lagi na. Ang bibi. Ay na, pangit na. Ano? Kaya ba? Oh, kana, kana. Wala siya grind na. Ah, kuya, awa eh. Hindi kanya Napa, Hindi akay. kana kayo, mangot. Mohon, Nanagit di magmag. Ano na yun? timber. Kano sa mga anak yan? Sabi Timber na mo siguro. Dili, oy. siya lamang Bali nga din, padala doon na ni Papa Bubot. Ano sabi? Mo doon na i-video ka. Ano na yun? Para mo si kay Karka. siya lamang Ayun, dili pala. Kumano, pinalo nila. Kakang bidyan mo. May napalit ni... Pinsa Kuha na, yan. kutsi. Berigay, Hingin ka, ano? ambong. Para kita si... siya lamang Nakita, ano? Oh. Ay, nagtawag ko lang kahapon sa Oh, siya lamang ang katotohanan. Mahal ka niya tunay. Mahal ka na Panginoon. Mahal ka ng Panginoon, kaibigan. Mahal ka niya tunay.
kasi kon. Ay. Ano? Siya lamang Nga na, kaya? Bago na. Kay ipadala sa tuhanan kaibigan. sana kuan. Ha? Ako na nabuhatag sini. Ana. Oh. Langan po di siguro sa Ano sa kang balik Japan na eh? kapon. Kaya na namin kasi bago. Ay, maulot ha. Ay, sorry sa ta. Dito mo ko sa palengke ron. Sorry sa ta, balay. Mahal ka ng Isa ba? Panginoon Power naman kayo. kaibigan. Nandun eh, kuhaan na yung restro. Wait. Ali kay. Amo na yung bagong drum sa palit. Kanya pabaya kaibigan. Mahal Karang fish amplifier mo. Ano yung box? Gata na. siya lamang ang siya lamang Palitin na mo drums ka. Oo. Nanong pwede na niya na stop ito GS. Wala na po. Nahali na po. Ano, alin na Kang pa? ano, oh. Ah, Gusto kayo nga bakit? ano? Tanong Yamaha ba? Ako mo itong computer, Oh. padalang ko yun. Para ko sa inyo. Nahali sila laki. Kuan, Yung laptop. laptop. Ginagamit mo din. siya lamang Studio ay ba? ang Wala ka na rin. Sorry ka. Oh, mura yung wakay ko ka. Karon na sunod adlaw. tunan Lenak na ba ako? mahal Among kwarto ba? Nagagkaya gusto. Gwapo man to. Salamat to. Kana usa diri. Tigil lang. Sedang. Bubo na siya. Sila. Dili man po masuotan niya kay. Igangan. Dili po. Nag-arti po siya. Kay naula siya ang Uncle Brian ba? Dalaga na gyud. Magpili naman siya. Karon. Wait, wala tag drums. Diyan nga, stick na to sa una, 500 na to. Check out ang video. Pitag 6. Tingnan sa Eh, padala, hindi mag-demo tayo sa Japan. Di ba, Jess? itong mga panjas. Ah, gapa ba yun? Nagilas lagi kain. Dili naman siya pagkuhan di ay. Ano, ano? Saan mo yung kauban yan? Ah, kau baru to sila ha? Ha? To sila ron. Gwapo ni Paris na itong base ni Chandler. Ah. Yamaha naman Wala ito. akong base. Isulod sila sa bagay bukaw. Sila, sila. Wala dito, lapo kay dito ko sa kuan. Motor ng Japan? Motor Dili ang kauban mo muna ba? Ipadala mo dala. Ay pauna na mo padala dito. Ah, dito? Oh. Ah, nindot kayo. Padala ko. Ha? Ano ba to? Oh, di na, di na. Ito ba taong? Di na, di na. Labi. Sabi Hindi ko. ka gusto yan.